Magandang buhay. Welcome po sa Usapang Pera TV YouTube channel. Kung kayo po ay hindi pa nakapag-subscribe sa aming channel at bago pa kayo dito, please hit the subscribe button and don't forget the notification bell para palagi kayong updated sa aming mga bagong uploads. So ngayon po ay pag-usapan natin ang tungkol sa isang sinasabing matinong online lending app. Actually, nag-iisa ito na highly recommended sa lahat ng mga available ngayon na online lending app sa Play Store. Ang Tala, Philippines. Ang Tala is one of the quick cash loan providers in the Philippines na rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Pero ang headquarters, naka-base po ang Tala sa Santa Monica, California, USA. At ang fintech company na ito ay nag-operate din sa Mexico, sa Kenya, sa Tanzania, and India. Tala Philippines ay nag-provide ng instant loans through mobile app where the entire process happens from loan application to funds release and status tracking. Lahat po ay gagawin gamit ang cellphone. It allows Filipinos with an Android devices to conveniently get a cash loan anytime, anywhere, regardless of their credit history. So, ang iyong loan ay pwede mo makuha sa mga sumusunod sa LBC, sa M. Luelier, sa Cebuana Luelier, at saka sa Palawan Express Pera Padala. Ang kailangan lang din ay isang ID lang. Ang acceptable na ID ni Tala Philippines ay driver's license, passport, postal ID, PRC card, UMID or SSS ID, and voter's ID. Para makapag-apply sa Tala Philippines, kailangan i-download nyo po ang app sa Play Store and then i-install sa inyong cellphone. So, ang interest rate ay naglalaro po sa 11% to 17%. Kasama na din po ang taxes doon within 30 days. So, kung pipiliin nyo po ang mayroon po kasi silang weekly within 3 weeks. So mas medyo mataas siya, aabot siya ng bababa siya 13.3% ang total interest rate. So para makapag-apply, kailangan nyo pong sundin ang guide namin, step by step guide. Please panoorin nyo po ang video.